Hi guys! Welcome back to my channel. Kumusta na kayo? May bago na naman akong isi-share sa inyo na video tutorial. Ito yung kung paano mag-reset ng printer. Ang brand ng printer na i-reset natin ay Epson L3110, L3100, L3101 at L3150. Yan yung ituturo ko sa inyo kung paano mag-reset ng printer. May ginawa kong link dun sa baba ng description ko na pwede nyong i-download yung resetter. Pero bago yun, baka naman pwede nyo i-click yung subscribe button ng channel ko para lagi kayong ma-notify sa mga panibagong videos tutorial ko. At marami pa tayong matutulungan. Kung ganito yung problem na nakikita nyo dun sa printer nyo, kailangan natin i-reset yung printer na yan. Yan yung ituturo ko sa inyo ngayon. Okay, masyado na mahaba. Panoorin na natin yung video. Tara! Hello guys, ito yung printer na nagkaka-error. Ito yung kailangan natin i-reset pag ganyan yung problem niya. Yan, ang una natin gagawin ay download mo natin yung resetter. Pag na-download nyo na yung resetter, i-disable muna natin yung mga antivirus natin. Nasa inyo kung ano yung antivirus nyo. Kailangan yung i-disable yan para hindi yan ma-detect. Yan, bago tayo makapag-reset. Doon sa baba ng description ko, pwede nyo i-download yung resetter. Yan, right-click lang natin, tapos extract natin muna yan. Yan. Tapos, i-enter natin yung password. Yung password, guys, nandun sa baba ng description ko, paki-check ninyo na lang. Yan, tapos, click natin OK. Tapos ngayon yan, i-activate natin yung pang-resetter na yan. Yan, click lang natin, i-open lang muna natin yung folder na yan. Tapos ang una natin gagawin ay i-open natin yung AG program na exe. Yan. Open lang muna natin yan. Para mapagana natin yung pang-resetter natin. Sundan nyo lang guys yung instruction ko para mapagana yung resetter ng Epson. Yan. Tapos yung keygen, i-open lang natin. Yan. Minimize muna natin yan para makita nyo. Ngayon, ang una natin gagawin dyan ay nakikita nyo itong serial number dito sa baba. Yan yung kokopyahin natin. Dito sa may unregistered version dun sa baba niya. Ito, copy natin yung serial na yan. Yan, copy. Tapos, enter natin dun sa may license ID. Dun sa taas ng keygen. Dito, yan. Diyan natin pipaste yung pinopy natin kanina. Paste lang natin dyan. Right click, tapos paste nyo lang dyan sa license ID. Pagka-paste nyo yan, click nyo yung new key dun sa baba. Yan, may magpapakitang key kasi dyan. Yan. May key dyan. Ngayon, kukopyahin natin yan. Yung key na yan sa baba. Copy natin. Tapos, ipipaste lang natin dun sa enter key. Dun sa kabila. Yan. Paste lang natin dyan sa activation key. Yan. Tapos, click natin OK para gumana yung pang-resetter natin. Yan. Gumana yung pang-resetter. Ngayon, ang reset kong printer ay yung L3110. Nasa inyo kung anong printer yung gusto nyong i-reset. Yan. Pilihan natin yung printer natin. Ngayon, dun sa port nya, siselect nyo kung anong printer yung i-reset ninyo. Yan. Click lang natin yung OK. Tapos, click natin particular adjustment mode. Tapos, click natin waste ink pad counter. Click natin OK. Tapos, yung dalawang box na yun na may pad counter, tapos platin pad counter, i-check lang natin. Tapos, click natin yung check button dun sa baba. Yan. Tapos, i-check natin ulit yung main pad counter saka platin pad counter. Yung box na yan, yung dalawa na yan. Tapos, i-check natin yung initialize. Yan. Click natin OK. Yan. Tapos, click natin OK. Ngayon, ita-turn off nyo na yung printer nyo. Bago nyo i-click yung turn off na yan. Patayin nyo muna yung printer nyo. Yan. Pagka-click mo ng OK dyan, saka finish, i-open nyo ninyo yung printer ninyo. Ita-turn on nyo na ulit. Para makapag-try tayo makapag-print test. Yan, click nyo na yung finish, tapos
I-close na natin lahat muna yan. Yan, close natin yan. Tapos, punta tayo sa search box, type lang natin yung control panel. Tatry tayo kasi kung makapag-print test tayo, kung na-reset na yung printer natin. Yan. Right-click nyo na lang. Tapos, printer properties. Tapos, click nyo yung Epson L311 series. Tapos, click nyo yung print test. Ngayon, check natin dun sa printer kung nakakapag-bring out na tayo kung successfully. Ayan guys, okay na, na-reset na natin yung printer. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana may na-share ako sa inyo kahit konting idea.